Ang pino. Yan, laki. Yan, yan, laki oh. Yan. Yan yung mga ampalaya mga kawis oh. Yan oh. Namamatay na. Grabe. Yo, what's up mga kapawis? So, I'm back. So, nakikita niyo naman mga kapawis oh. Nandito kami sa may maraming puno ng niyog oh. Yun. At madamo-damo. Yan mga kapawis. Kita niyo yan mga niyog na yan, yun oh. Lawak diba oh. Hindi amin yan. Dadaan lang kami. So, kami sa ano mga kapawis, pasabukid yun. So spider hunt ulit tayo ngayon mga kapawis. Walang kasama ko kapawis, si Ron. Ron, bang GM. So spider hunt tayo ulit mga kapawis. Itong spot na to mga kapawis, pupuntahan na namin to dati. Subukan namin puntahan ulit. First spider hunt ako dito pupunta kasi ang layo nito. Maglalakad ka lang papuntang bukid kasi hindi mapapasukan ng ano to, motor. So ayun mga kapawis oh. Kita nyo yan yung bundok nito na yun, dun kami. So update mamaya mga kapawis. Ay sa tangkay ng gabi mga kawis oh. Yung hulog aling sa taas, you know. Yan. Yan tayo aakyat mga kapawis. Let's go. Mga tangkay oh. So dito tayo magsisimulang umakyat mga kapawis para makapunta doon sa ating destination. Ang spot dito mga kapawis, sarap paghanapan ng gagamba. Try natin ulit kung may makita tayo. Tuyang medyo malayo lang nga lang mga kapawis, bukid matarik, may puno ng niyog. Maliit lang mga niyog dito. Yan. Nadir akit na naman. Yan. Tapos natin yung akatin mga kapawis. Maganda ng daan dun sa itataas. Taas. Update ko kayo mamaya mga kapawis. Babay muna. Iwan si Kuya oh. Mamaya nang kain. Yan mga kapawis, dito na kami sa taas oh. Yan. Kita nyo yung bundok. May mga bahay dun. Dun na may mga bahay mga kapawis. Layo oh. So ayun. Tuloy tayo. Lapit na mga kapawis. Pawis oh, puro damo dito. Ang tataas ng mga damo. Malapit na tayo mga kapawis. Yan lang sa unahan. May shortcut din dito. Nung unang pagpunta namin mga kapawis, yan kami dumaan.
Ayan, may daan para dito na malapit. Kasi doon tayo. Subukan natin ulit mga kawis. Marami ng gagamba dito. Spider hunt, back tayo. Ayun mga kawis, nandito na tayo sa area. Ayun, nakikita nyo mga kawis, may bahay. May bahay mga kawis. Takot lang kasi walang tao. Isa na balasod. Walang tao dyan mga kapawis. Parang may nakatingin sa'yo. Ano itong gabi? Sim! So yun mga kapawis. Natin natin pansin yung so lawak mga kapawis. Let's go! Yun, sana may mahanap tayo mga kapawis, no? Kahit konti lang. Wala pa tayong mahanap, sapot na. Sana makahanap tayo, no? Wala pa din mga kapawis. Ito yung magandang hanapan mga kapawis. So yan, magandang spot, pero wala pa tayo nakita kahit isang sapot lang. So subukan natin. Sabi tunog ko eh. Ang daming pipino mga kapawis. So yan o. Yun o. Hindi hina-harvest nila. Namamatay na yung mga pipino. Bakit hindi hina-harvest? Ang lawak mga kapawis o. Palaya, ang dami din nun. Ang mga bunga niya, namamatay na mga bunga. Saan kayang may-ari nito? Sayang naman kasi. Ang dami. Try natin maghanap dito ng gagamba. Baka meron. Pero walang masakot dito. Kaya hindi gusto. Sayang. Lawak pa naman mga kapawis hanggang doon. Hanggang doon sa dulo. Pati ang palaya niya hanggang doon. Oh, hindi nila ito na-harvest. Bakit? Sayang. Daming pipino. Yan, may mga ano po, palaya. Grabe mga kapawis oh. Pipino at ang palaya oh. Ang palaya oh. Daming palaya oh. Yan, mamatay na oh. Sayang. So walang gagamba dito mga kapawis. Ito. Saluyot. Balik kami sa daan. Tara. Oh, namatay na yung mga ampalaya. Yan yung mga ampalaya mga kapawis oh. Yan oh. Namamatay na. Grabe. Kita nyo mga kapawis ang lawak oh. Ulay, pipino at ampalaya. Walang tao na, mamatay na mga pipino. Ang laki pa naman. Sayang. Sayang. So, back to spider hunt tayo. Pero wala pa tayong nakita kahit isang sapot.